Yo, what's up, yo? My name is PJ. I'm from Cebu, Bisaya, Cubay. Welcome to my YouTube channel, PJ Ong. Yan. So for today, guys, it's another episode of our Lazada unboxing. Woohoo! Yan. Anyway, napabili na naman tayo sa Lazada 9.9 sale, guys. Diba? Nagpailad na punta. But definitely, itong mga items na to is something very useful sa bahay. Yan. So, yan. I-unbox na natin, guys. Ano kaya itong box na ito? Actually, dalawang yung box na binili ko. Dalawang packages. I mean, ito, tsaka ito. So, isa-isahin na natin, guys. So, definitely, ito, this one is, yon, tinanggal ko na yung bubble wrap niya, guys. This one is a vacuum cleaner. Yon, vacuum cleaner robot, diba? So, yun, guys. Gusto ko kasi na, minsan kasi, guys, diba, tinatamad tayo maglinis sa bahay, diba? Tinatamad tayo magwalis or mag-mop or mag-vacuum, diba? Kaya, eto, naisipan ko bumili na itong robot vacuum cleaner kasi napakaganda daw nito, guys. Napaka-handy, ano tawag dito, kaya niya pumasok dun sa mga sulok na hindi nyo abot, kumbaga, diba? Especially dun sa mga under sa sofa, under sa bed, diba? So, this one would really be of great help daw, yun. So, yun. Kaya, yun, i-unbox na natin, guys. Yung nakaganda daw dito, guys, is, yun nga, sale sa Lazada, di ba? I got this for just 979 pesos. Yung original price niya daw, guys, is 2,200 or 2,700. So, yun, napakalaki ng discount. So, if gusto nyo din bumili ng robot ninyo, guys, di ba? Robot vacuum cleaner. Yun, yung link nasa description ko, guys. I-click nyo lang yan so that directly na kayo mapupunta dun sa Lazada page kung saan ko nabili ito. Nabili ko to sa MRK store. So, yun, medyo suki na tayo dun sa MRK store. Last time napabili tayo nung diffuser naman, yung humidifier, di ba? So, ito, bubuksan na natin, guys. So, ano kayong laman nito? Siyempre, yung laman niya is yung robot, but yung mga mga accessories niya, di ba? So, yung nakaganda din daw dito, guys, is one push button lang daw to, kumbaga. One push button and yun, ready to go na siya. Siya na daw, yun, siya na yung bahalang maglinis ng iyong bahay, kumbaga. So, yan. Yun pala, guys. So, ito yung laman niya, guys. So, basically, yung robot nandito. And, of course, there is this product certificate. Yun, product certificate. And, instructions na din. So, yun, yung mga parts niya. So, ito, may brush, may handle, yung dust box cover niya, on and off. So, yun, button. So, I think very basic lang or napakadali lang gamitin itong robot vacuum cleaner. So, mamaya, guys, hintayin nyo. Ito-try natin kung effective ba talaga siya. So, ito. So, yun, basically, yung product instruction niya, napakadali lang kung paano din tanggalin yung dust box niya nasa loob. And then, yun, basically, switch nyo lang daw yung button and ready to go na itong robot vacuum cleaner natin. Diba? So, ito, yung naman niya, yung black pala yung pinili ko. I think may puti din kasi siya na version. So, yung black yung pinili ko. So, basically, ito na yung main item niya or yung robot itself na yung vacuum cleaner, di ba? And then, may, hindi ko alam saan to. It's like a cover, di ba? It's like a cover. And then, yung accessories niya, may maliit siya na, ito yung accessories niya, guys. So, may maliit siya na screwdriver, and then yung pang-charge niya ata itong isa, and there's a cloth na nakalagay din. So, basically, yung function daw ng robot na ito, guys, is 3 function niya, di ba? Pwede siya magwalis, pwede siya mag-vacuum, and mag-mop ng floor nyo. So, basically, may cloth siya pang-mop. So, ito, isa-isa lang natin yung laman niya. So, basically, ito, yung cloth. Ayan siya, yung cloth niya. And then, the cable, USB cable. Ay, ito charger niya talaga, guys. As you can see, di ba? So, ito yung charger niya. So, yun. And then, yung napaka-cute na screwdriver. Ayan. Yun. Di ba? So, basically, I think ito lang yung laman niya. Di ba? It's like a laptop box, di ba? Yun. So, basically, yung main item niya, we'll have a closer look dun, guys. Close ko muna to. So, yun, di ba? 3-way. Pwede siya magwalis, mag-vacuum, di ba? So, ito. And USB charge din daw to siya, guys. Yung battery niya. Ito. Pwede nyo i-charge lang. Ito yung look niya, guys. As you can see. Yun. Black. Napakaliit lang niya, guys, ha.
And hindi din siya ganun kabigat. So basically, ito yung sweeper niya guys. Ito, kita nyo dito, sweeper niya to. And then ito yung, it's like a wheel. So, yon, mag-iikot-ikot siya sa bahay ninyo, di ba? And may ano din to siya guys, yung may sensor daw siya in case dun sa may mga stairs, hindi daw to siya hindi siya matutumba or hindi siya pupunta dun sa stairs because yun nga may sensor siya. And yun, i-try natin mamaya, di ba? So basically, ito lang yung item niya, as you can see, di ba? Yung robot vacuum cleaner, di ba? So 999 or 979 pesos lang to. And yun, I think very compact siya, manipis, di ba? And yung battery niya, it will last you mga around 2 hours, di ba? Mga yun, around 100 minutes kaya niyang mag-clean, di ba? So, and malakas daw yung vacuum na to guys. Yun kasi yung hinahanap ko talaga is yung malakas yung vacuum. So, based dun sa mga feedback nung nakabili nito, maganda daw to guys. Malakas yung vacuum or yung suction niya. So, yun, nakakalinis daw talaga siya ng dust. Kayang-kaya niyang i-absorb, kumbaga. And ito, yung size niya, hindi din ganun siya kaliit. May nakita kasi ako sa Lazada na napakaliit lang. It's like the size of the palm. And ito, as you can see, malaki siya guys. It's like yon, di ba? So, I think mas ano to siya, mas powerful, kumbaga mas powerful to na vacuum cleaner compared dun sa yung sa palm size lang. I think mas useful ito at the price of 979 pesos guys ha. Sulit na sulit, I think. Yon. But ito-try pa natin mamaya, di ba? So, ito I think dito nyo ilalagay yung cloth. Dito, yung cloth. And then, yon, mamaya try natin. And paano ba ito buksan? Like, so mamaya ito try natin guys, baka kasi madamage ko. Ayun, yun, natanggal ko din. Yun, basically I think ito yung dust box niya. Ito yung dust box niya, ito yung kini-clean. So ito yung dust box. So ito I think i-clean to siya, pwede nyo i-clean. Then, yan, basahin muna natin yung manual mamaya guys, and then I'll show you a video kung paano siya nagpa-function, kung kaya niya bang mag-absorb talaga ng dust. So, yan. So, ito yung item number 1 natin guys, is itong robot vacuum cleaner, di ba? So, yan. So, yung second package naman natin guys, bubuksan natin yung second package natin, and ay, may kasama pala siyang ano guys, nakalimutan ko, yung pouch bag niya. 100 pesos lang kasi to, something like that, 100 pesos. So binili ko na because sayang nga, 'di ba? Sayang yung shipping fee, at least same seller, 'di ba? So ito yung second item natin, guys. It's it's like a mini sling bag, 'di ba? Na pwede niyo ilagay yung cellphone ninyo, yung wallet ninyo. So ito yung sling niya. 'Yan. And then yung bag itself, di ba? So 100 pesos, 100 plus, I think 120 plus. So napakasulit na siya guys, di ba? So yun, I think very sturdy naman siya, makapal yung tela niya. And yun, pwedeng ilagay ang cellphone, di ba? Minsan kasi yun, madami tayong mga dala, di ba? Mga susi, gano'n, susi. And yung mga cellphone natin, di ba? Yung mga ibang gadget pa natin. So, I think madami kasi siyang compartment, guys. So, yun yung nagustuhan ko sa kanya. Madami siyang compartment, madami kayong pwedeng ilagay, di ba? Especially ngayon, di ba? Madami talaga tayong, yung laman sa bulsa, medyo kasi bulky na sometimes, di ba? So, yun, I think this is a very good bag, handy bag, kumbaga, di ba? So, yun, so madami talaga siyang pwedeng lagyan. Yun. Yan, I think gagamitin ko na siya. So yan, 'di ba? Napakaganda guys at 100 pesos lang. So, 'di ba? Sulit na sulit, 'di ba? So yan. So ito yung first items na nabili ko, yung robot tsaka yung bag. And yung second box naman natin guys, actually, this is like tinatawag ko itong adulting box. Yung mga nabili ko kasi dito is pang-adult. I mean, pang-adulting. Yun. So, yun. Hindi pang-adult sa iba kasi ibig sabihin ng pang-adults, no? So, basically, ito yung laman niya, guys. Made from 100% bamboo. Yun. Di ba? Ito yung back scratcher. Di ba? Di ba? Yung kumakati kasi yung likod natin and hindi na natin maabot, di ba? So, basically, I think maganda yung item na to. Looks sturdy naman siya guys. So yun, titingnan natin. Tatanggalin natin yung bubble wrap niya. And galing pa to na I think Laguna. So basically
Shinip pa. So, I think it's good. It looks good, guys. Sturdy naman siya. And may ano pa siya sa likod, guys. It's like a wheel. Pwede na itong pang massage. Yun, di ba? So, yan. So, sulit na sulit. I think this is just for around 100 pesos. And ito yung one of the best sellers nila actually. Itong item na ito. So, titignan natin. Buksan natin. So, ito. Basically, pangkamot sa likod, di ba? So, yan. Kung gusto nyo din ng back scratcher, guys, definitely ipopost ko yung link sa baba. So, pwede nyo i-click yung link and yon, directly mapupunta na kayo sa page, sa Lazada page nung nabilhan ko nito. So, ito, medyo may tape lang dito. Gawin natin. Yon. So, ito guys, basically ito yon, yung first item natin, di ba? Bamboo back scratcher, yon, di ba? So, ito, 120 plus, I think, 120 plus. So, ito yung look niya. Yon, i-showcase natin yung overall look niya, overall look. And yon, may spin the wheel pa dito, di ba? Spin the wheel. I mean, back scratcher, back massager, di ba? Pwede yung, yon, di ba? Pangkamot sa likod. Minsan kumakate, hindi na natin abot, di ba? So, yun, di ba? Pang-adulting. Yun. Di ba? Pang-adulting na item. So, yung laman niya, yung next naman niya, guys, is ito. This is a tong, bamboo tong. Actually, bamboo tong to siya. And, yun kasi pag nagluluto tayo, di ba? Pag nagpa-fry tayo, yung may tong kasi kami, may tong ako dito na plastic, kumbaga. But, yun, minsan nagme-melt kasali kasi yung plastic, 'di ba? Nagme-melt din siya. Pag pag always yung ginagamit, kumbaga, it's like naluluto din yung plastic, 'di ba? So, 'yun. I think ito at least bamboo, at least pag wood kasi, 'di ba? So, mas hindi siya madaling like yung food, kumbaga, anong tawag dito? Hindi siya toxic, kumbaga, di ba? Ayun. Tama ba yun? Toxic. Anyway, di ba? Pag nagpa-fry ka. So, I think very useful to. Yun. Sa mga mahilig magluto, kumbaga, this is something very, something that you can use, di ba? So that, yun. Yun nga. Pag nagpa-fry kayo, pwede yung itong, yung pagkain ninyo. So, yun. I think, maganda yung feel niya. It's yung look niya, di ba, guys? As you can see, very classy look, kumbaga, di ba? Very, yon, elegant, kumbaga, yon, elegant, di ba? Scissor tong, yon. So, yon, basically, mga bamboo products yung nabilhan namin, guys, dito, yung nabilhan ko, dito, itong mga bamboo back scratcher, tsaka itong tong, and yon, sinalihan ko na din itong mga, ano guys, yung mga, ano to, pain relief rub, di ba, yung pangpahid, kumbaga. So, ito lang yung mga nabili namin. Kasi nagbebenta siya sa, yun nga, sayang yung shipping, di ba? Shipping fee. Although may free yung Lazada, di ba? Free shipping fee, I think less 100 lang ata yun, di ba? So, yun, pag ibang merchant na kasi, yun, one time nyo lang kasi magamit yung free shipping ng Lazada. So, pag ibang seller na, I mean, magbabayad na kayo ng shipping fee. So, basically, ito guys, yun. Diba? Pang-adulting pa rin, diba? Pang-adulting yung mga, maganda na to guys. Actually, maganda na to dun sa mga gustong makatulog ng mahimbing, diba? So, yun, advisable to. Before you sleep, yun, magpahid-pahid kayo nito, diba? Adulting na naman, diba? Adulting yun. Amuyin natin. Mabango. Mabango siya guys. So, this is pain relief rub for sleep, diba? With beeswax, ginger oil, and olive oil. So, yun. So, ito yung nabili natin guys. I think this is 100 pesos din to. So basically, itong tong pala, ito yung medyo mahal, around 600 pesos. So yun, basically, yun lang yung mga nabili natin sa Lazada 9.9 sale. So yun, I think may Lazada 10.10 sale na naman, 11.11 sale, 12.12 sale, di ba? Hindi na maubusan ng sale sa Lazada. So yun, basically, yun lang yung video ko for today guys. So
yun, ipapakita ko pa pala yung video ng robot mamaya. And then, yun, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe kayo guys. And of course, paki-hit ng like button and paki-share, paki-comment sa baba. And of course, yun, paki-subscribe. And yun pala yung notification bell, paki-hit na din. And yun, so madami pa tayong mga upcoming videos. And hopefully, nandiyan pa din kayo para sumubaybay sa aking channel. So yan, I'll see you again next time guys. Thank you for watching. So yun, with the press of this button lang daw guys, mag-on na siya. I-try natin. Low noise din daw siya guys. As you can hear, di ba? As you can hear, hindi siya masyadong maingay ha. Yun. So basically, nagmo-move yung wheel niya. Tsaka yung sweeper niya, gumagalaw din, di ba? So, ito-try natin guys, sahig, sa floor, kung kaya niya bang mag-suck ng mga dust, yon, ng mga paper. Lalagay tayo ng ano guys. So, basically, I think maganda naman yung ano niya guys, di ba? Yung look, di ba? Very nice look, kumbaga. Yon. So, ito-try natin guys. So, yan. Ito try ko, maglalagay tayo ng dumi dun sa sahig and try natin if kaya niyang i-suction. So, yun. So, ito guys, try na natin yung robot vacuum cleaner natin. Naglagay ako ng mga papel tsaka yung mga buhok, di ba? Try natin if kaya ba ng ating ng robot vacuum cleaner na i-suction tong dumi-dumi na ito dito sa ating floor, di ba? So basically, pwede na to sa lahat ng types of flooring guys. Pwedeng cement na flooring, naka-tiles or yung wood. So try natin guys. So with just the press of this button, one button press lang daw to guys. And yun, gagalaw na siya. Yun, try natin. So yun, bumabangga-bangga siya guys. Hopefully, umabot siya dun sa dumi. Ayun. Yun. I think na-absorb naman niya yung papel na nadaanan niya guys. Hopefully, kaya niya pa itong remaining. So yun, hinahayaan ko lang talaga siya guys kung saan siya pupunta. So, yun, pag bumangga siya, automatic siyang mag-iiba ng direction, kumbaga. So basically, yun, na-absorb niya yung buhok guys ha, yung buhok tsaka yung mga papel na nandun. So I think very very useful tong robot vacuum cleaner na ito. Try natin. Yun, hindi niya pa naabot yung ibang papel, but basically I think kayang-kaya ni robot cleaner na mag-suction, kumbaga. So yun, I think sulit tong robot na ito. And yan, bili na kayo guys, yung link nasa description ko. Try nyo tong robot vacuum cleaner for only 979 pesos. Yun.